Yan guys, welcome back to my channel. Nandito na naman ako sa Firebird Display Center along Bacoor, Cavite. Ayan, dito lang ako sa along Aguinaldo Highway. So dati ko nang na-visit ang lugar na to, at dito ko ipinakita sa inyo yung Hammer replica na nakita ko noon. So as of now, ito yung mga bagong units nila. Ito yung sinasabi sa akin ni Sir Richard na kanyang convertible. Ayan. So naibababa yung pinakabubong niya. Ayan. Tapos ganun lang din siya kadaling ikabit, sir. Screw type lang siya doon. Pure stainless. Ang makina nito, sir? 4K. 4K din. Okay. Tapos naibababa rin yung kanyang windshield. Ayos ah. Magkano naman ang price nito, sir? 220,000. Toyota 4K ang makina. Pure stainless. Stainless siya. Yan, pure stainless yan. FPJ style yan, pero convertible. Naibababa yung windshield niya tsaka yung top down niya. Ayan. Sige, sir. Kaya pala meron ito. Ayan. Polished ang valve cover. Toyota 4K engine din to. Sir, magkano na price range ng mga digasolina ninyo ngayon? Ganun pa rin. Yung dating 80,000. Ano yung sample ng 80,000 mo, sir? Asan ba siya? Wala na yung kulay orange yan, ah. Ano eh, ang dami humabol yun eh. Oo, Orange eh, dahil yun na. sa video. Ito bago na to, sir, ha? Wala to nung nakaraan. Oo. Pero diesel. Diesel yan. RF Mazda. 170. Ito 170. Asan, sir, mga 80 mo dyan, sir? Na digasolina. Black? Ito. Yung auto trip. Ito yung 80,000. 80 namin. Pero pure stainless din siya. Oo. Ayan, pure stainless din to, guys. 80,000. Toyota 4K din po. Oo, okay. Ayan. Guys, ito ang price, 80,000 tong owner na to. Pure stainless pati flooring. Makikita nyo, pure stainless yan. Toyota 4K din ang makina. Ayan. Sir, yan aircon? Aircon to. Kaso galvanized ang body. Yun na siguro yung bagong gawa ang picture natin sa aircon. Yung stainless. Pero magkano na po to, sir? Ha? Magkano na po to? Yung ganon. Mga ano rin yun. Mga 220 na rin siguro. 220. Pure stainless naman kasi Pure yun. stainless. Ito kasi galvanized eh. Galvanized lang. Ano ba stainless din ba yung floor, yung ano nun? Tawag doon, bubong? Pati top. Sir, ito. Ito yung ano. Maganda to, sir, ha? Si Wrangler mo, ha? Ayan, yung bagong aming ano mo yan, sa 40R5 ang makina. Ito pagka mga ganito, sir, magkano usual ito? 350. 350 for DR5. 40R5. Okay. Aircon na rin to, sir, ano? Ano na yan, for power. Yan. So Wrangler style ang gawa na to, sir. 350, sir? 350,000. Aircon na yan. Dalawa. Tsaka yung isang yon. Uy, para mas type ko yung isang yon. Yung kulay pula. Pero anong makina niyan, sir? 2.2 na R2. R2. Mazda. Mazda R2. Pwede makita, sir?
Okay. Ayan. So Mazda R2 ang makina nito. Tapos may aircon na rin yan. Aircon ba to, sir? Hindi. Yan na. Aircon. Aircon na rin yan, all power. Nakapolish pa yung mga ano niya. Wow, ganda ng dashboard ah. Ilang seater. Ayan. So ang ganda ng likod niya guys. Naka-setup na rin yan for sound system. Yan, may upholstery din pati yung kanyang ceiling. $350 rin ang price nito, sir. Yan. So meron sila rito guys, Wrangler style na owner type Jeep. 350,000 ang price niyan. Aircon na rin yan. Tapos pinakita ko na sa inyo yung mga features niyan sa loob. Yan. Tapos ang suspension niyan sa harap, ayan. Pure stainless. Pati yung roof. Yan ang price niyan, sir. 220,000. Pure stainless. May aircon na yan. Stainless pati pang ilalim. Aircon. Ayan. Luwag dito sa loob ah. Ayan guys, ang gara ng ginawa nila dun sa kanilang upholstery. Ayan. Hindi siya mainit, sir, ano? Hindi siya mainit dito sa loob. Ha? Hindi mainit dito sa loob. Eh, ano yan? May plywood sa double ceiling yan. Okay. Plywood. Tapos naka-upholstery na. Tsaka yung may pompa siya. Ayan guys, so ang price ito is 220,000. Pure stainless yan. Ayan. 380,000. Tapos yung isa 300. Yung kabila. So yung magkano na yung pinakamura mo, sir, na diesel engine natin? Ano yan? 170. Ito yung pinakamura ni sir na diesel engine. Yan. Pero hindi siya pure stainless, sir, ano? Semi-stainless. Semi-stainless lang siya. Ayan. Ano makina nito, sir? RF Mazda. RF Mazda rin. Yes, straight suso rin sa labas na. 170,000 itong isang to, guys. Ayan. So diesel engine na siya. Ito yung mga ginagamit pang hanap buhay sa amin, malapit sa amin sa Balintawak Market. Maraming owner type jeep doon na bumabiyahe. Karamihan ganyan ang mga ginagamit na owner type jeep. Namamalengke sila ron. Pati yung mga ganito. Ito, sir, yung isa Straight suso. straight Isuzu na siya. Engine at saka under chassis. Isuzu na ano po makina nito, sir? C240. C240. Magkano nabanggit mong presyo nito, sir? Ha? Magkano nabanggit mong presyo?
380. 380,000. C240. Mga modelo. Okay, modelong C240 yan. Okay. Ito yung 300 sir, ano? 300,000 naman tong isang to sir. Ano to? Ito makina nito sir? R2. R2 din. 2.2. Ayan. Dating sa makina dito.